Welcome to IVFC Math Oral Edition. Salamat ako sa buong may kapal na kilala namin si Sir Edward Senegdepa na isang taong may malasakit sa mga bata, lalo na ang mga walang kakayahang magbayad ng tutorial. Isa ang aking anak na mapalad na nabigyan ng pagkakataon na inyo pong maturuan. At hindi lang po natutong aking anak, kundi natulungan pa po nyo. Ngayon po ay maayos na po siyang nakaka-attend sa online class po nyo. Salamat po sir sa patuloy na pagtuturo po nyo sa mga batang Lapasenyan. Sana po wag po kayong magsasawa sa pagtuturo po nyo sa mga bata. Salamat po ng marami. Mabuhay po kayo and God bless you always po. Here are the questions. Number one. Left to right. 11, 14, 17, 22, 27, and 31. From right to left. 9, 14, 17, 20, 26, and 31. The answer is number 2. From left to right. 11, 19, 23, 28, 37, and 41. From right to left. 13, 18, 22, 30, 36, and 41. Yes. Number 3. From left to right. 15, 21, 29, 34, 39, and 46. From right to left. 12, 17, 25, 31, 39, and 46. The answer is Number 4. From left to right. 14, 20, 28, 33, 38, and 42. From right to left. 9, 14, 22, 28, 34, and 42. The answer is number 5. From left to right. 18, 24, 32, 37, 42, 46. From right to left. 9, 14, 22, 28, 37, and 46. Congratulations for the job. Well done. Now, count your final score. Ang IVFC Online ay isang libreng serbisyo mula sa I Volunteer for Filipino Children. Join po kayo